Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagay po sa inyong karangalan po. Ang isisip ko po ay pang ah, anim na anghel po. Si Jodel Mios, Sabado. I-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. At sa oras ng kagipitan po ay kakatulong po sa inyo to. Sa oras ng kagipitan po. Banggitin nyo lamang po ang pangalan nila at gagabayan kayo sa oras ng kagipitan po. Si Jodel Mios ay Sabado, pang Sabado po. Narito pong orasin niya. Isto me branculum it pac me isidium in competindi domini. Isto me branculum it pac me isidium in competindo domini. Ang kapangyarihan niya po, ito ang panawag sa ika-6 na anghel para ligtas sa 4 na elemento po. Kung may nararamdaman po kayong masamang espiritu o elemento po sa inyong bahay, usalin nyo lamang po ito at ipon nyo sa inyong kumuha kayo ng isang dakot na asin po, tapos ibulong nyo po itong, o usalin nyo po sa isip, tapos iipon nyo pa-cross po. Saboy po nyo sa kwan po at tatakbo na yung mga masamang espiritu o elemento po. Maraming salamat po sa panunod po.